Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. DCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating aktual sa program 330 ba? Other than that, let's play small town road. Timer ready. Babalik ko lang ako po ang para makapiling ng second lane lang. Timer ready. Official Council for March 23, 2025. Pagdundo, sarap. 81 Federal. 81 Federal Example. Actually, ito sa lahat na lahat. Puri sa restaurant. Disenso, Puri, sa Pasko. Maraming salamat. Official result for our prison today are numbers 21 and 29. Numbers 21 and 29 in stock order. Araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng